chain cleaning. Chain cleaning. So, tignan nyo to guys. Medyo dirty na yung chain. Kaya, lilinisan ko yan. But before I'm gonna clean the chain, there's something's wrong with the rear tire. Parang kulang yung hangin. Parang may butas ata. Tignan natin, hanapan natin. Yun! Tignan yun. Oh? Ha? May ano yun? Puncture or may so dapat kong ipa-check sa vulcanizing shop. So gagawin ko, check ko muna sa vulcanizing shop, then tsaka ko lilinisan yung chain. Let's go. So I'm home now from the vulcanizing shop, and the tire is okay now. Okay na siya. Vulcanized na. Iba talaga yung tawag nito. And tubeless tires kasi nakatusok ako ng around 2-inch na nail. Then hindi siya pumutok. Hindi ako na flat, kundi parang low pressure lang yung tire. Dali lang. Siguro 15 minutes max, more or less. Anyway, nandito na tayo sa house. Let's clean the chain. Kuha muna ako ng gamit pang chain clean. So, ito yung ginagamit ko for chain cleaning. Una nasa spray, generic spray lang, kerosene. Yung simple, you know, Tupperware or plastic para sa gas. Then toothbrush. Then pagkatapos ng chain cleaning, gagamitan mo ng chain lube. Siyempre, for lubrication. Let's start the cleaning process. So, first, i-spray mo lang yung chain ng kerosene. Take note guys, wag mong gagamitan ng first gear. Baka madisgrasya ka. Manual lang. Manual. Sprayhan mo lang yung chain. Tignan mo. Yung mga dirt lumalabas na. Chain brush. Huwag
huwag mo kalimutan, linisan dito na part. Mas importante dito sa dito na part. Linisan natin. So, sa ngayon, sprayan natin ulit para mag-drain na yung excess na dirt. Tignan nyo yun. Yung itim-itim. Expected na kung malinis yung chain mo, mas smooth yung ride, tsaka mas ma-prolong mo yung chain life mo. So kaya ginagawa ko to kung may once a week pag ano yun, palagi akong gumagamit ng motor, or before ng long ride, then after ng long ride, chain clean. Talagang dapat mong i-maintain yung chain mo kasi yan ang nagpapatagbo ng wheels natin eh. So after ng around 1 minute, gagamitan natin siya ng generic rag para para tutuyo yung chain. Sir Reynan Rivera, minimaintain ko yung chain set mo, sir. Para ma-prolong, para mas smooth, sir. Tsaka pala guys, link below sa kung saan nyo mabibili yung sprocket set na to sa kang Sir Reynan Rivera. Check nyo yun. Pagkatapos ng chain cleaning, chain lubing na naman for lubrication. Hindi ako gumagamit ng gear oil or engine oil. Ito ginagawa ngayon sa chain ko. Chain lube. So ito, Duet chain lube. Medyo mahal siya, around 180 pesos, 250 ml. Siguro magagamit ito for around 5 beses na chain cleaning or 6, depende sa degree ng paano. So, lulube na natin. Chain lube. So, sa paglube nyo naman guys, make sure na yung rollers and yung side ng rollers masisprayhan talaga. Kasi yun ang kailangan ng matinding lubrication. Huwag nyo rin namang i-overspray kasi dirt attractive naman siya kung oversprayed ng lube yung chain. Yun. Diba, ang galing? Ang galing-galing. Chain lube, chain lube. So, tapos na rin yung chain cleaning tsaka lubing. And that's it for today. Thank you for watching guys. Hope you like this video. And don't forget to subscribe. Bye bye.